Idol sa Kusina! Natuwa ba kayo sa mga special dishes natin sa ating first anniversary celebration? Yes! Sa ngayon naman, ito na nga, ituturo ko sa inyo kung paano ang paggawa ng inumin ninyong root beer flute. Gusto niyo ba yun? Ano? Float? Flute. Float. Okay. Float. Flute. Yan. Marta lang. Float. Okay. Flute. Alright. So, lalagyan natin ng root beer. Napakasimple lang. Kung wala kayong root beer, any kind of beer? No beer. Any kind of roots. Sa bundok. Sa bundok yun, di ba? Anong may root beer? Lahat ng roots, di ba? Ugat yun, tao, di ba? Ilaga mo yung luya. Lagyan mo nito. Walang ice cream. Sa labat. Sa labat. O, di ba? Ayan. Wala sa bahay ito eh. Higher. Higher. Yun, di ba? Tapos lagyan natin ng ice. Ako nilagyan ko na para pareho tayo. Lagyan natin ng ice. Ice, lagyan mo. Okay. Alright. So, ice cream lang yan. Gusto mo ba ng ice cream? Pwede. Medyo mahilig din ako sa ice cream. Talaga? Tapos, Yan. yan na yun. Yan na yun. Matutulo yan. Tunawin mo lang. Kung gusto mo marami, di... Nakikita mo ba yung mga tingin nila sa ice cream? Sama ng tingin. Tatakam sila. Alam mo kasi sa gubat, walang ice cream. Alam na buko. Maraming buko doon. Naranasan ko rin, taga-bundok din ako eh. Ayan, okay na? Nalagyan natin ng cherry. Wow, special. May cherry. Ako din lalagyan ko yun sa'yo. Yan. Ayan na. Here it is. Ang ating root beer flute. Float nga. Sige na nga, isang ulit. Take two. Okay. Here it is. Ang ating root beer Float. flute. Okay na yan! Happy first anniversary sa Idol sa Kusina! Yes. Dito sa tatlong Idol sa Kusina anniversary dishes natin, may secret akong isi-share sa inyo. Sa ating sinigang rice, ang ginawa natin ay ginisa ko po yung ating tinatawag na sibuyas at yung kamatis. At lalagyan natin ng yung sampalok na huwag masyadong marami. Para pag kinain mo naman yung kanin, para, di ba kanin yan eh. Pag sobrang asim, hindi maganda. So dapat lang katamtaman yung asim. Next, itong bibiback ribs with adobo glaze. Ang sikreto noon, mahina ang pagpakulo at pagkatapos noon, the last minute, budburan mo sa breadcrumbs. And finally, dito naman sa fried itik in picking sauce, ang kailangan doon, pag nagluto tayo, dahan-dahan ulit. Huwag mong biglain. Magpakulo hanggat i-fried natin para maging crispy. Huwag kang mag-fried na sobrang init. Mangingitim ka kanyang itik. Maraming salamat kay Marian Rivera sa aking apo. Yay! Maraming salamat. May ipapromote ka ba? Ayan, syempre, thank you dahil invite niyo ako dito. Natupad nga yung pangarap ko na makasama Yes. kita dito. At sa anniversary niyo pa. Ayan, syempre, tweets for my sweet at kasama kita doon. Kaya sana panoorin niyo po yan. Yes, huwag niyo kalimutan yan. At ako'y gwapo na naman ako doon. Maraming sorpresa. Yes! Ayan. Tweets Thank for my you. sweets. Thank you, may apo. Thank you. Thank you. At maraming salamat din sa lahat ng ating mga idol na Armed Forces of the Philippines. Para sa amin, kayo ang tunay na idol. Nabusog ba kayo? Yeah! Busog na ba? Para sa ating pagsaludo sa mga idol ng ating buhay, ugaliing sumubaybay sa Idol sa Kusina. See you next Sunday! Yeah! Yun na lang! Yes! Idol Sa Kusina would like to thank Best Term International Corporation, your one-stop shop for all your food service equipment needs. Tefal, Princess Appliances, Oxo Good Grips, Jecom's Enterprises, Savers Appliance Depot, Multimac Gomeco, Destiny Paint, Chef Boy Logro would like to thank Dr. Nina Rodil de Luna of Dental Focus and Chef Logro's Institute of Culinary and Kitchen Services.